Welcome sa review ko ng cellphone na to. Kita mo yan? Tingin mo pangit ng camera mo, mas pangit camera nito. Gawa tayo ng montage yung mala Sam Colder. Baka ganda. Glorious 1 megapixel. Let's go! Nag-shoot na ako ng ilang footage galing dito sa my phone natin. Alam nyo ba kung gaano kalit yung binubuga nito? 176 by 144. Alam mo ba kung gaano kalit yun? Kung 720 yung video mo, kung 720p. Ganan lang kalit yun. Ganan lang. Ganyan yung kaliit, ha? Tapos alam mo makakatawa. Kapal na mukha nito, sa cellphone na to. Nung nag-shoot ako ng video, sabi niya, masyado rin mabagal yung memory card. Para makapag-shoot ka ng lagpas sa 7 seconds, nilagyan ko ng memory card nitong camera. Yung pa rin, 176 by 144 yung footage. Kaya yun, mag-i-scale na lang tayo. Para makapag-compensate tayo sa mabagal na shutter speed, pinabilis ko na lang yung clips na iba. Okay guys, tapos na tayo mag-shoot ng ating 19 seconds cinematic montage! Yun na yan. Hi guys, maraming palang salamat sa panonood ng video ko. Thank you very much. Please subscribe.